Sumula dito mga boss, yan papunta dito sa pangalawang tubular is sinukat natin is 1 foot. Ano, so 1 foot yung distansya dito sa gitna ng pangalawang tubular. So yung dalawang beam na yan sa gilid mga boss at yung sa gitna mga boss ay sinadya talaga natin yan para sa ating second floor. So bali yan mga boss, isang oras pa lamang mga boss ay nakaapat na tayo ng install mga boss. At marami na tayong nalagay na tubular mga boss. So bali mag-isa lang tayong nag-i-install nito mga boss. So tayo yung nagbibideo at tayo lang yung gumagawa mga boss. So dahan-dahan lang kasi ako lang naman yung may-ari ng bahay na to. So bali materialis lang yung binili ko mga boss. So bali hindi ako masyadong nalakihan sa gastos mga boss kasi materialis lang yung aking binili. Kaya hindi ako nagtitipid doon sa materialis. Yung makapal talaga yung binili ko is 1.5 mm talaga na tubular mga boss para nasa quality yung ating pagkagawa. So napansin nyo dito mga boss, dinubli natin yung pagkalagay ng tubular kasi dito ito na kasi yung landing sa ating second floor. So magmula dyan at dito dyan magsisimula yung ating hagdanan papunta doon sa ibaba. Bali naka L-type yung ating hagdanan mga boss, yan papunta yan dyan. Natin is lalagyan natin ng tatlong poste. Itong tatlong poste na to, ito yung kakapitan ng ating railings mga boss.